sa mugal. Nakapulit man mo tanang circle. Is expand, expand. Sige, talikod. Ayaw sa mo kay mabuang pangguti siya. So kailangan ikatag sa namudaan ng tarong, ha? Ikatag sa namudaan ng tarong. Wala sa kay mabuang ni. Uy, talikod lagi. Ay, wala manilip, ha? Mabuang gini siya. So kailangan nakatag ng madaan para isa-isang mo katawa. Sige. Talikod, talikod. Talikod. And 3, 2, 1, go! Pwede.